haggard sa ligaya ngayon dahil sa dami ng ginagawa sa school. Ang sakit ng katawan ko. Tapos ito, ang laki pa ng problema ang pinasok ko. Sana hindi na lang pala ako pumayag kay Ivy. Ang tapang ko rin masyado eh, no? Hindi ko man lang naisip ang mga posibleng mangyari kapag nalaman ito ni Mr. Fabella. Hay nako, isa akong dakilang bayani. Well, bayani sa tingin ni Ivy. Nakakaloka talaga? Malalim ata iniisip natin na, tao ba yan? Hayop o ako? Ririnig kong boses ng isang lalaki mula sa likod ko. Nasa isang bench kasi ako ng school namin. Magkatalikuran to, kaya naman hindi ko alam kung akong kinakausap ng lalaki sa likod ko. Dahil hindi ko naman siya tinitingnan kung may kasama ba siya o wala. Hey, ayos ka lang ba? Mukha ka ng zombie ah. Natatawa na niyang tanong sa kung sino man ang kausap niya. Click! Ito, sure na ako na pinipicturan ako ng lalaking to. At, excuse me, ako ba ang tinutukoy niya mukhang zombie? Ibang klase din tong trip nito eh. Kaya naman hinarap ko na siya dahil ayoko sa lahat yung pinagtitripan ako. Akala ko pa naman matatahimik ako kahit saglit lang. Aba, talagang sa lahat ng mapagtitripan niya, ako pa na wala sa mood. Magaling! Ano bang problema mo? Naiinis kong tanong dito. Hey! Nakangiti niyang sabi at kumakaway pa. Chill ka lang, hindi mo na ako naaalala? Tanong niya na naman na nakangiti sa akin. Mukha ba ako nakikipaglokohan? Ni hindi ko nga siya kaklase. Halos lahat naman ng classmates ko kilala ko. Kahit pati yung mga hindi masyado nagsasalita at pala absent, alam ko ang tsura. Ano na naman bang trip ng isang to? Nakakairita? Hindi! Bulyaw ko sa kanya. Really? Ang bilis mo namang makalimot? Gusto mo paalala ko sa'yo kung paano tayo nagkakilala? Natatawa-tawa niyang sabi. Anak ng Tokwan Tokwa. Isa siya sa mga nahalikan ko noong nagkabakasyon kami na dati na Ivy sa Subic. Oo, nung nalasing ako noon, sabi sa akin ni Ivy, ang dami ko daw nahalikan noong gabing yun. One of my weakness ay ang alak dahil pag nalalasing ako, kawawa makakasalubong ko dahil sure nahahalikan ko siya. Hindi, hindi talaga kita kilala. Layuan mo nga ako. Natataranta kong sabi dito at saka nagsimula ng maglakad palayo sa kanya. Hey, teka lang miss, hindi ka naman mabiro oh. Natatawa naman itong sabi. Hindi nga kita kilala kaya layuan mo na ako. Sigaw ko naman dito. Kaya nga magpapakilala ko eh. Ako si Javier, yung lalaking binudol mo noong mga baliw na taong grasa na nanghahabol sa'yo. Sigaw niya naman sa akin. Nang sabihin niya iyon, napahinto naman ako nang bigla sa paglalakad at inisip ng mabuti ang sinabi niyang iyon. Taong grasa? Yung mabilis pa sa marathon runner na taong grasa? Napalingon naman agad ako sa kanya para i-check kung maaalala ko siya dahil ang tanging naaalala ko lamang ay yung taong grasang muntik na ako mabugbog dahil sa paratang niyang chismosa ako. Now do you remember me? Nakangiti niyang tanong. Ikaw pala yun! Hindi ka naman kasi nagpakilala agad eh. Sabi ko naman sa kanya nang maalala ko na siya ngayon talaga. Wala lang, just for fun. Sabi naman niya na naka-peace sign at saka sumabay sa akin ng paglalakad. Bakit ka nga pala nandito? Tanong ko sa kanya. Well, naglilibot lang ako at may hinahanap hanggang sa makita kita. Paliwanag naman niya. Eh, sino bang hinahanap mo? Baka sakaling matulungan kita. Sabi ko naman sa kanya dahil nga medyo talented ako sa pag-alala ng mukha ng tao. Lalo kapag naging kaklase ko o madalas ko nagiging kagrupo o kasalubungan. Well, I forgot her name pero may stolen shot naman siya sa akin. Sabi naman ito at saka kinuha ang phone niya para hanapin ang picture ng hinahanap niya. Ibang klase rin talaga ang trip nitong lalaking to eh. Talagang mahilig ka magkuha ng picture ha? Tanong ko dito at saka siya inirapan. Alam na namin ni Ivy ang mga ganyang galawan. Napakababaero ng mga ganyang tao. Kawawa naman kung sino magiging asawa nito dahil for sure na kung anong ginagawa niya ngayon, gagawin niya pa rin kahit may asawa at pamilya na siya. Medyo naiinis na siya, kakahanap ng picture at ako naman medyo naiinip na sa pag-aantay sa kanya. Kasi naman, ako kinuna niya dati ng picture tapos ang tagal-tagal niyang hanapin ng picture kasi puro picture ng babae.
Napakadami mo sigurong picture dyan. Sabi ko dito. Yup, that's my way para hindi ko makalimutan ng face ng isang tao. Makakalimutin kasi ako lalo na sa name. Pag-i-explain niya naman. Ring, ring! Hello? Pagsagot ko naman sa telepono habang umiiwas dito sa lalaking to dahil mukha siyang chismosong stalker. OMG! Ligaya emergency! Sigaw ni Ivy sa kabilang line. Bakit? Teka, huwag ka nga sumigaw. Ano bang emergency? Tanong ko dito habang pilit na kinakalma din ang sarili ko. Alam ko kasi kapag hindi kalmado si Ivy, ibig sabihin may malaking trouble. Kenji! Sigaw niya na naman. Oo naman, matagal mo ng problema yun. Pero kailan pa siya naging emergency? Nagtataka ko namang tanong sa kanya. Si Kenji, he is in the house. Pumunta ka na dito bago pa dumating si Papa. Kailangan natin gumawa ng paraan para mapalayas tong bisita na to. Natataranta niya pa rin sabi. Bisita? More like bisita. Sigaw ko naman. Sige, pupunta na ako dyan. Huwag kang magpanik. Sabi ko naman at saka ay binaba ang telepono. Sabi na nga ba, malaking problema nga ito. Bakit pa kasi kailangan pa niyang pumunta? Ano ba ang trip niya? Problem? Tanong ni Javier na nakatingin pala sa akin kanina pa. Pasensya ka na ha, kailangan ko nang umalis agad kasi may emergency. Sabi ko naman dito. Emergency? Kailangan mo ba ng tulong? Nag-aalala niya namang tanong. Hindi naman, kaya ko na to. May malaking peste lang sa loob ng bahay. Next time tutulungan kita, huwag kang mag-alala. Sabi ko naman dito at saka tumakbo na paalis. Ano bang problema ng Kenji na to? Akala ko ba mabilis yung ma-turn off? Eh bakit ang kulit-kulit niya? Anong ginagawa mo dito? Hingal na hingal at pawis si Ligaya na makarating sa bahay. Inaantay ka malamang. Nakangiti niyang sabi. Nakaupo siya sa may living room at chill na chill lamang ang lokong to. Eh bakit mo ako binibisita? Eh wala naman akong sakit. Sigaw ko rito. Gusto ko lang. I just want to know you better. Sabi niya habang naglalakad palapit sa akin. Hep hep hep, saan ka pupunta? Pagpigil ko dito. Pero imbes na sagutin niya ako, nginitian niya lamang ako at kumuha ng panyo sa bulsa niya at saka pinunasan ang pawis ko. Huwag kang magpapatoy ng pawis, baka magkasakit ka. Sabi niya habang pinupunasan ang pawis ko. Kaya ko naman mag-isa. Nauutal kong sabi dito. Nanatili lamang siya nakatitig sa akin habang ako ito, ilang na ilang na umiiwas ng tingin sa kanya dahil ang lapit-lapit na mukha niya sa akin. You're blushing. Nakangiti niyang sabi sa akin. Blushing ka dyan? Baka blush on. Sigaw ko dito. Pero bago pa ako makapagsalita ulit, bigla niya namang tinakpan ang bibig ko na ikinagulat ko naman. Huwag kang maingay. Mas maganda ka pag ganyan lang. Tahimik. Hinawakan niyang bigla ang kamay ko at hinila palabas ng bahay. Wala si Ivy doon, kaya hindi na ako nakapalagpa. Mabuti na lang wala doon si nanay. Kung hindi, yari kami ni Ivy. Saan ba tayo pupunta? Tanong ni Ligaya. Anywhere, basta I wanna know you better. Sabi niya naman habang nagda-drive. Bakit pa? Tanong ko dito. Inihinto niya naman ang sasakyan at saka tumingin sa akin. Seryoso ang mukha niya, kaya naman mas lalong nakakatakot siya. Lumapit siya sa akin na para bang wala lang. Konting tulak na lang. Nakakainis itong lalaking to ah. You should always wear your seatbelt. At saka niya inayos ang seatbelt ko at tumayos ng upo. Thank you. Nahihiya kong sabi sa kanya. I will be honest with you, Ivy. Alam ko, weird, pero I think I like you. Diretso niyang sabi sa akin. Ha? Tanong ko sa kanya dahil sa pagkabigla ko, baka sakaling mali ang dinig ko. I said I like you and you'll soon be my wife kaya I think we should date. Diretso niyang sabi at saka nag-drive muli. We should what? Ano daw? Paki-explain naman. Kailangan ko nang humingi ng tulong kay Ivy. Help! Anong hinahanap mo? Tanong niya sa akin na mapansin niyang hinahalongkat ko ang bag ko. Yung cellphone ko. Sagot ko sa kanya habang hinahalongkat ang bag ko. Asan mo ba huling ginamit? Tanong niya ulit. Ha? Sa school? Ewan,
Naguguluhan kong tanong sa kanya. Andun pa naman yung ID ko. Naiinis kong sabi. Eh di ba kami makapulot tapos ibalik sa house nyo? Sabi naman niya. Asa na ba yun? Naiinis kong sabi habang hinahalungkat ang bag ko. Gusto mo hanapin natin sa school mo? Tanong niya naman. Sige. Pagsang-ayon ko sa kanya. That funny girl. Napatawa si Javier pagkatapos na pagkatapos niya makipag-usap sa phone. Bigla ba namang inabot sa akin yung telepono niya? Ako naman, nawala din sa sarili ko. Buti na lang may ID siya. Parang pamilyar tong lugar na to. Tanong ko sa aking sarili. What are you doing here? Nakataas kila na tanong ni Ivy. Wow, ikaw? Ang swerte ko rin naman. Natatawa kong sabi habang nilalapitan siya. I just ask you a question. Mataring niyang sabi sa akin. Well, hinahanap ko po ang house ng friend. Parang friend ko na rin. Anyway, sinahanap ko siya. Sagot ko sa kanya. Sinong friend? Tanong niya. Inabot ko naman sa kanya ang cellphone na may ID na nakasabit. Paano? Namumutla niyang sabi. Paano ba ito nakuha? Tanong niya. Well, nagkita kami sa school kung saan ko pinasearch kung saan ka nag-aaral. Cute nga, magpangalan kayo eh. Natatawa kong sabi dito. Pero ang nakakapagtaka, ang sabi mo ikaw ang personal assistant ni Ivy. Diretso kong tanong dito. Oo nga, ako nga. Nauutal niyang sabi. Ma'am Ivy, papasok na po ba kayo ng bisita nyo? Tanong ng maid. Bingo! Well, I would love to. Gusto ko sana makita ang amo mo. Nakangisi kong tanong dito. Hindi na siya nakapag-react pa at na-stuck na lamang sa pagkakatayo. Let's go, ligaya! Nakangiti kong bulong sa kanya at saka dumiretso sa loob. Kung si Ivy siya, ibig sabihin, ang nakilala ni Kenji ay si Ligaya. Ang complicated naman ang love life nitong best friend ko. Ako rin ba? Bakit tayo nandito? Tanong Ligaya kay Kenji na makarating sila sa school. Well, this is your school, right? Tanong niya naman. Ha? Sino naman nagsabi sa'yo? Tanong ko sa kanya habang nakatingin pa rin sa school ni Ivy. Well, about that? Nagtanong-tanong ako. Nakangiti niyang sabi sa akin. Ang chismoso mo naman pala. Naiinis kong sabi sa kanya. Paano ko naman tumatutuklasan? Let's go. Paganyaya niya at saka ako pinagbuksan ng pinto. Patay. May sinasabi ka? Tanong niya. Wala. Sabi ko may patay na kukoko ngayon. Naiinis kong sabi dito at saka nagdire-diretso sa my guard. Hey, wait for me. Habol niya sa akin. Ma'am, ID po. Sabi ng guard. Well, she lost her ID and cellphone sa loob ng campus. Is there other way para makapasok siya? Tanong ng pakialamerong lalaking to. Kabisado niyo po ba ang student number? Tanong ng guard. Patay, ano na naman bang kamalasan to? Ivy, pag ito natapos, hindi na ako makikialam sa love life mo. Ano pa bang ibang paraan para makapasok kami? Tanong na naman ang pakialamero. Huwag ka nga makialam, sa akin kaya ko naman to eh. Pagbara ko sa kanya at saka ako marap sa guard. Kuya, baka naman pwede kaming pumasok saglit para mahanap yung ID. Tapos pag di namin nahanap, lalabas din agad kami. Pagmamakaawa ko sa guard. Sige po, pero ma'am kapag hindi nyo napakita ha? Kasi ako malilintikan eh. Sabi naman ng guard. Yes, salamat po ng marami kuya. Nakangiti kong sabi dito. Pagpasok na pagpasok namin ni Kenji, bigla na naman ako nanibago sa lugar. Dahil buong buhay ko, hindi pa ako nakakapasok dito. So, ito pala ang itsura nito sa loob. Natatawang sabi niya. Ha? Tanong ko sa kanya. Magkaaway ang mga school natin. Sabi naman niya. Ah, kaya naman pala ako inis sa mukha mo eh. Sabi ko naman sa kanya na natatawa-tawa pa. Lumapit naman siya ng pagkalapit-lapit at saka ngumiti sa akin na tinignan ako sa mga mata. Dapat masanay ka na sa face na to dahil itong mukhang to ang araw-araw mo makikita pagising mo sa umaga. Seryoso nitong sabi habang papalapit ng papalapit ang mukha niya sa mukha ko. Hanapin na natin yung ID.
pag-iiba ko ng topic at saka tumakas sa kanya. "San ba yung lost and found nyo?" tanong niya sa akin. "Basta, sumunod ka lang, huwag ka na masyadong maraming daldal dyan," sabi ko sa kanya habang humahanap ng lusot. "Dito! Tama, dito!" pagkukunwari kong alam ko at saka ako binuksan ang pinto. "This is not the lost and found," natatawa niyang sabi sa akin. "Ay, iba na pala, dati kasi dito yun eh," palusot ko sa kanya. Pagbukas ko kasi ng pinto, biglang nagtago ang mga lalaki. Tapos yung iba nagmura pa. "Restroom pala kasi yung nabuksan ko eh. Hindi ko naman kasi nakita yung sign." "Alam mo, ang cute mo kapag nagbablush ka," nakangiti nitong sabi sa akin. "Eh, hindi naman ako nagbablush," mga palusot nito. At saka ako nagpatuloy sa paglalakad. "San ka ba kasi huling nagstay mula nang tinawagan ka ng personal assistant mo?" tanong niya sa akin. "Sinong personal assistant ka dyan? Mga pinagsasabi mo?" tanong ko dito habang naglalakad-lakad kami. "Si Ligaya." "Ligaya? Is that right?" tanong niya sa akin. Nang sinabi niya iyon, bigla ako napahinto sa paglalakad at napaisip. "Si... yung lalaki?" sigaw ko. "Lalaki? Meaning with your someone else?" tanong niya. "Oo, kaibigan ko. Nakakakilala ko lang kanina umaga. Pero kaibigan ko lang siya." "Teka, bakit ba ako nag-i-explain sa'yo?" tanong ko dito. "Because I'm your future husband. Pasalamat ka, hindi ako siloso. Hanapin na natin yung friend mo. Pero before that, kumain na muna tayo," sabi ko dito. "Ha? Kakain pa?" tanong ko. "Oo naman, sinamahan kita sa paghahanap ng ID mo, kaya dapat may reward ako," sabi naman nito habang binubuksan ang pinto ng kotse niya. "Okay, fine, babaeng kalabaw?" inis kong sabi dito. "Babaeng what?" nagtataka nitong tanong. "Wala, ang sabi ko sumakay ka na para makahanap na tayo ng makakainan," diretso kong sabi dito at saka isinara ang pinto. Sumakay na rin siya agad at saka nagsimula ng mag-drive. Kung saan-saan na kami napapadpad, pero wala kami mapagkasundaan dahil puro mamahaling resto ang gusto niya na ayaw ko naman. "Dito!" sigaw ko habang tinuturo ang isang karinderya. "Ha? Are you sure?" tanong niya habang sinisilip-silip niya ang lugar. "Oo naman, ito ang dapat nating kinakainan para naman maiba-iba," pagkumbinsi ko rito. "Ha? Oo, sige," pag-aalangan niya. "Tama yan, para naman ma-turn off ka sa akin. Hindi ko na kasi kayang magpanggap at ako lang din ang nahihirapan eh." "Ano pong order nila, Miss Beautiful?" tanong sa akin ng waiter. "Hey, akin yan, huwag ka nang mangagaw," nakasimangot na sabi ni Kenji. "Ay, pasensya na po sir," natatawang sabi ng waiter. "Kuya, tapsilog po at saka pansit kanton," order ko. "Okay po, kayo sir?" tanong ng waiter. "Do you have any soup here?" tanong ng Kevin. "Ay, marami kami niyan sir," sabi ng waiter. "Sige, soup na lang ako," sabi naman ni Kenji. "Okay sir." "Manang, isang pansit kanton, tapsilog at saka soup drink," sigaw ng waiter. Tawang-tawa ako sa itsura ni Kenji nang marinig niya ang sigaw ni manang waiter. "Ikaw kasi pasosyal ka pa eh," natatawa kong sabi dito. "Alam ko bang soft drink sa pagkakaintindi niya sa soup?" naiinis na sabi nito. "Ma'am, sir, eto na ho ang order ninyo," sabi naman ng waiter habang inihahain ng mga order namin. "Salamat kuya," sabi ko dito at saka nagsimula ng kumain. "Ivy," pagtawag ni Kenji. Tanong ko dito. "Pingi ako," mahina nitong sabi. "Mag-order ka na sayo," sabi ko naman dito. "Dali na, isang subo lang," pagmamakaawa nito. "Sige na nga," sabi ko dito habang inaabot ang kutsara. "Ah," sabi niya habang nakanganga. "Ano yan?" tanong ko. "Subuan mo ko," nakapout nitong sabi. "Ano ka, baby?" pagtataray ko dito. "Hindi, hindi pa," nakangiti naman siya ngayon. "Kaya dali na, subuan mo na ako," pangulit niya. "Eto na,"
Irritable kong sabi dito, habang biglang sinubo ang isang punong kutsara ng kanin na may ulam. Hmm! Sarap! Nauubo-ubong sabi niya. Pagkatapos kong kainin to, ihatid mo na ako sa bahay. Bilin ko sa kanya. Okay! Pagsang-ayon niya naman. Ayun, kaya pagkatapos kong kumain, sumunod naman siya sa kasunduan namin na ihahatid niya na ako sa bahay. Ingat! Bilin ko dito. Ingat din, I like you. Nakangiti nitong sabi at saka nag-drive palayo. Kailan naman kaya matatapos tong problema namin ng Ivy na to? Inantay ko muna makalayo ang sasakyan bago ako pumasok ng bahay. Ligaya! Tulong! Sigaw ko. Dito na po nagtatapos ang part 3 ng ating kwento. Anong gagawin ni Ligaya at Ivy ngayong nalaman na ni Javier ang kanilang lihim? Paano maiiwasan ni Ligaya si Kenji na unti-unti na nagkakagusto sa kanya? Iyan po ang ating aalamin sa susunod na kabanata ng ating kwento.